ating channel, Habagat channel. Right, so today's recipe is magluluto tayo ng pork binagoongan. So ito yung mga ingredients na kailangan natin. So unang-una is yung ating pork or pork belly. Kinat ko na siya into cubes. And then we have tomatoes, onion. We also have eggplant or yung talong. And then yung ating panggisa is bawang. And then ang most important is yung ating bagooong, which is ang main ingredients ng ating pork binagoongan. And then gagamit din tayo ng additional recipe or ingredients here, which is yung suka, konting soy sauce, and then konting sugar, and as well as yung ground black pepper. Right? So for additional information, yung mga ingredients na gagamitin natin or is makikita natin sa description below. So just check that out, guys. Right? So start na tayo. Okay. So nagpainit na tayo ng ating kawali. Lalagyan na natin siya ng oil. Konting oil lang since non-stick naman yung ating gagamitin pan. Okay? So painitin lang natin siya and then magigisa na tayo. Okay, so una, ilagay natin yung ating bawang. Next natin is yung ating sibuyas. So wait lang natin maging translucent yung sibuyas and yung sunod na natin yung ating tomato. So halo-haloin lang natin siya. Yan. So ngayon, pwede natin ilagay yung ating tomato. Kailangan lang natin gawin is antayin itong tomato na maging translucent before natin ilagay yung ating pork belly. So wait lang kayo, guys. Okay, so ngayon is mukhang okay na yung ating tomato. And then, next step is ilagay na natin yung ating pork. Ilagay natin yung pork. So, halo-haloin lang natin sa guys. Make sure na nakacover yung mga naunang ingredients, yung pork natin. Okay? And then, simmer lang natin siya. Basta na natin siya, kabayaan na natin siyang kumulo na kumulo. Together with the other ingredients. Okay, so at this point, guys, pwede na nating ilagay yung ating bagooong since matagal-tagal na rin nakukuluan yung ating pork. So ito yung ating bagooong, lagay natin siya. And then, halu-haluin lang natin siya at the same time. Make sure na makakover lahat
dito sa ating pork. Ang ating pansin. And then guys, gumagamit ako ng soy sauce. Kumbaga para madagdagan lang yung kulay noong ating pork binagoongan. At the same time, di na tayo kailangan gumamit ng iba pang ingredients kasi yung soy sauce is malasa siya. Okay? So, mga 1 tablespoon or 1.5 tablespoon. That's enough. Okay? So, simmer lang ulit natin siya for another 5 minutes and then balikan natin yun. Alright? Okay, so check ulit natin guys. Ayan. So guys, isang tip. Kung sa tingin nyo is hindi pa ganong malambot yung pork and then kailangan pang pakuluan, so add lang kayo ng konting water. Just like this. Konting tubig. And then, simmer lang ulit natin siya. And then, pwede na rin natin siyang lagyan ng ating black pepper or ground black pepper. Right? And then, later is yung talong naman. Okay? So, simmer lang ulit natin siya and then wait ulit tayo until lumambot na yung pork. Okay guys, so sa tingin ko pwede na itong ating pork binagoongan. Last ingredients na kailangan natin is lagyan natin ng konting suka lang. Konting suka lang. Para ma-neutralize yung alat ng labanan. And at the same time, kanina nilagyan ko na siya ng konting sugar. Para lang balance yung lasa ng alat at tamis. Okay? So yan. And then last is yung ating talong. So lagyan na natin siya sa ibabaw. And then simmer lang ulit natin siya. Pakuluan lang natin siya. And then after that, once na maluto yung ating talong, pwede na natin siyang serve. Okay? So pakpan lang natin siya ulit guys. And then check natin ulit. Okay guys, so eto na yung ating pork binagoongan.